Dadia, but you can call me Daj. Alright. This time, gumawa ako ulit ng bag, but hindi na denim. Kasi usually denim ginagawa ko. So this time, eto na. Yay! Ayan, it's super cute. And ayan siya. Very, alam niyo, OOTD. And it's made from recyclable materials. Basta yun. This one is made from a belt, an old belt that hindi ko na ginagamit and sira na kasi. So, yan. Ito naman, tela to ni Mother Dear. Tela ni Mama yan. And then in this one, I just bought this sa National Bookstore. They have it. Wala pang 20 pesos ata. Or basta wala pang 50 pesos. Ayun. And then this one is from, itong tela na to is from an old sweater or cardigan. Cardigan, ayun. Tapos, ayan. Of course, alam niyo naman mahilig akong manahe, but this time, hindi kasi kaya ng tahe kasi nga karton. Karton to, pakinggan nyo. Ayan, karton siya. Actually, kaya, pero kailangan malaki yung karayo mo para hindi siya maputol. Ang part lang na tinahi ko dyan is this part. Ito. Kita nyo ba? Masisi. Ayan, kita nyo yung sinulit, diba? Puti. Kasi naubusan ako ng glue gun. Ng glue stick para. Ay, may glue gun ako. Naubusan ng glue stick. Ayan. Parang super glue. Parang, ayun, yung ginamit ko. Ayan. Also, a side note, I made this top. There. Parang kalat ng kama ko. So, sorry. And this scrunchie from an old sleeveless top that I'm not using anymore. So, ayun, in-upcycle ko siya. So, this is the top. Ayan siya. Matagal na lang hindi nagagamit. Parang nakatambay na lang siya dun sa bahay. Malamang, sa cabinet ko. Ayan. So, sabi ko, why not do something about this? Kailangan magamit ko siya. Kasi sayang. Ang paalala lang sa mga gantong bag is, syempre, huwag mo lalagyan ng mabigat. And bawal siyang mabasa kasi karton, di ba? Kung gusto mo, i-plastic mo kapag umuulan, ganun. Ayan. So, if you wanna know how I did this, just keep on watching.